dala-dala mo ngayon, kabisyo? Ay, ang bongga naman. May naiuwing raffle prize! Ang bongga! Ang saya-saya naman. Anong napanalunan mo? Ay, electric kettle. Ano ba yung raffle item sa Christmas party na ayaw mong matanggap pero patuloy mong natatanggap taon-taon? Alam mo ako, siguro mga 3 years consecutive po akong nakatanggap ng electric kettle. Siguro dahil alam ng universe kung ano yung pangangailangan ko. Hindi kasi ako mahilig maligo ng malamig na tubig. Gusto ko laging mainit eh. Parang yung pagmamahal ko lang sa'yo, kabisyo. Mainit. Charot with the rot. Anyway, kabisyo, samahan mo ako 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Live na live, ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Raqi Terra. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Raqi's Secret Files. Hindi lahat ng kabit masama. Minsan, biktima lang din sila. Talaga ba? Pag pumatol ka sa may asawa o may jowa, ibig sabihin biktima lang, gano'n. Not sure though. I think depende siya kung may idea ka at kung alam mo na yung taong kinarerelasyon mo o kinakarelasyon mo ay may pamilya na, may asawa na, may jowa na. Tapos walang kaalam-alam yung asawa niya o partner niya na meron kayo. Dapat kasi alam yun, oo. Ini-inform, diba? Para hindi nagiging masama yung gawain. Kaya lang naman nagiging masama yung gawain. Kasi may tinatago. Bakit mo ito tago kung wala ka namang ginagawang masama? Ay. Malay ba natin surprise? Oh. Love is full of surprises, sabi nga nila. Magugulat ka na lang. May iba na pala siya. Charot! Charot with the rot. Anyway, kabisyo, samahan mo ako hanggang mamaya. Kapiling, ang Basa Princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. DJ Raqi Terra, at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang programa, DJ Raqi's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!